Hi, ako si Manny at ito ang aking workshop. Hi, ako si Manny. So, since itong channel na to ay isang DIY channel, so ngayon magpapalit tayo ng battery ng aking relo. So, ayan, tumigil na siya. So, isang madaling DIY project lang to. Okay, so papalitan natin yung battery nitong ICOM wristwatch ko. Actually, ito ring isang Casio na to sa misis ko. Ayan, palitan din ng battery yan. Okay, so ito muna yung palitan natin. So, para matanggal natin yan or mabuksan, kailangan natin ng tweezer. Okay, at itong long nose, since ito yung pang-open natin. Okay, so tanggalin muna natin. Okay, para mas madali natin ma-access yung, so ito yung pin. Okay, so mapapansin nyo, para buksan ito, nakascrew to or screw cap yan. Okay, so ang problem natin, since hindi naman tayo talaga araw-araw nagpapalit ng battery nito, so wala tayong tools na pambukas dyan, pero kaya natin buksan yan using the long nose pliers. So meron siyang mga notch dyan, okay, para doon mo hawakan at iikot. Okay, so tatapat lang natin ito dito. Okay, and then ayun, dumalaw na siya. Okay, okay, so ayun na, maluwag na siya. And then okay, so naka-open na siya. Linisin lang natin ng konti. Okay, and then angat natin tong plastic na nakaka-cover sa okay, para ma-access natin yung battery. Okay, so ito yung i-replace, pang-replace natin ng battery. So kunin lang natin siya. Okay, and then open natin to. So by the way, ang number ng battery na to is AG1, or yung sa iba LR621. Okay, pero pare-pareho lang yan, iba-ibang manufacturer, iba-iba yung code. So ito na yung battery niya. Okay, so lalagay na natin siya dito. Okay, so okay, yan na siya. And then balik natin to, check natin. Ayun na, gumagana na siya. Okay, then balik natin yung screw cap. Okay, so dati ay sumasideline ako ng ganito, nagpapalit ng battery ng mga relo for worth 100 pesos. Kasama na yung battery. Okay, so pero ngayon hindi na masyado. Ng mga high school days ko, ayan, madali lang namang magpalit ng battery. Siguro nakita nyo naman. Okay, hindi naman siya ganun kahirap, lalo na kung meron kang proper tools.
Okay, so ipapantay lang natin at hindi pantay ang pasok niya. Yan. Okay. And then okay, so siguraduhin nyo lang masikip. And then balik natin yung bracelet. So karamihan naman ng battery ng mga wristwatch ay halos almost the same lang naman yung ang pagpapalit ng battery niya. Meron lang mga mahirap i-open or mahirap buksan na ano. Mahirap buksan ng mga okay. So ayun na. Then tama natin yung oras. Which is ano siya. Okay. So okay na siya. Okay, so sana ay nagkaroon kayo ng idea kung paano magpalit ng battery ng wristwatch. Okay, so ako po si Manny at ito ang aking workshop. Magandang araw.